Kabayan, the Supermart Travels. Ang sasakyan na to ay Nissan X-Trail 2020 automatic transmission. So ang issue nito ay ito na dito, pag warning key ID incorrect. So ano ba ang problema nito mga kabayan? So ito mga kabayan ay automatic transmission. Ano po ang gagawin natin? Madali lang po, ituturo po ni Supermart Travels sa inyo kung ano po ang magiging hakbang na gagawin natin. So, panoorin nyo kabayan, no? Pag pinipindot natin, warning, key ID incorrect. Yan, kapag natin, tinatapakan natin yung preno sa ilalim. Tapos, i-start natin. Itahawak natin susi. Ayan. Ayan. Ayaw, start. Ano po natin to? Nagre-response naman po siya. Ayan, no? Nagre-response siya. Ayan. Yan, nakilarinig to dahil tunog. Nagre-response naman po siya, pero pag i-start natin mga kabayan, ang lalabas ay warning key ID incorrect. So mga kabayan, kung bago nyo lang ito ma-experience yung ganitong problema, isipin agad natin ano yung naging problema, bakit key ID incorrect. So di ba, baka pupunta agad tayo sa pinakamalaking iniisip natin problema, reprogramming, ganyan, pero yung pala ay battery lang. So magpapalit tayong battery kabayan. Let's go. Come here. Corey, come here. Can you remove the battery? Can you remove the battery? Yeah, put it there. And install the other one. The positive is here. Corey, come on. Tight the bolt. Tight the bolt. And also this one. Okay. Thank you. So mga kabayan, ito na, umilaw na siya. So papa-startin natin ngayon. Ayan, hindi natin hawak yung susi. Umi-start na siya. So ibig sabihin, ang problema lang ay ang battery. In-start natin kanina, ang lumalabas lang ay incorrect ID. Warning, incorrect ID. So mga kabayan, maraming salamat. If you're new here, don't forget to subscribe and hit on that notification bell for more update. Thank you.